Hi everyone! Welcome back to Pinoy Learning Zone. This is Kat. Today, we will continue our previous lesson. Bago tayo mag-proceed sa sense of smell, ano-ano ang ating 5 senses? Ang ating 5 senses ay sense of sight, sense of smell, sense of taste, sense of sound, and sense of touch. Thank you, Katie! Kung di nyo pa napapanood ang previous lesson, nasa description below ang link. At huwag kalimutang mag-like and mag-subscribe para updated ka sa mga new videos. Okay, sense of smell. Ang ating ilong or our nose is the main gate for the respiratory system. Nagsisimula ito sa nostril o butas ng ilong natin. Dalawa yung butas ng ilong natin dahil nahati ito ng septum. Ang septum ay gawa sa napakanipis na balat at buto, na ang tawag doon sa manipis na balat at malambot na buto ay cartilage. Ang cartilage, kapag na-damage, di na po ito nag-generate, but ang cells from the nasal septum ay may kakayahang makapag-form o makapag-generate ng new cartilage. Usually, it takes 1 to 2 weeks bago mag-generate or mag-form ng new cartilage. Ang cartilage is an important structural component of the body. Ito ay matibay na tissue at flexible kaysa sa bone. Ang function nito ay para mapanatiling magkadikit ang joints at para meron din masandalan yung bone. Ang cartilage is a connective tissue na makikita sa iba't ibang parte ng ating katawan. Makikita natin sila sa joints between bones like elbow, knees, and ankles. Meron din sa end of the ribs, meron din between vertebrae in the spine, bronchial tubes, at sa nose at kahit sa ating ears, meron din. Okay, let's go back to the main topic. Dito naman sa likod ng ilong natin, sa gitna ng mukha natin mismo, dito matatagpuan ang nasal cavity na nakakonect sa likod ng lalamunan natin. As you inhale through your nostrils, papasok ito sa ating nasal cavity, then the air moves downward through the trachea na nakakonect sa ating baga o lungs. Parang delikado po kasi diretso sa lungs lahat ng naaamoy natin. Di naman. Don't worry guys, kasi ang ilong natin hindi lang passageway but it also warms, moistens, and meron itong filter sa air bago ito pumunta sa ating lungs. Sa tulong ng moist o mucus at maliit na buhok sa ating ilong, masasala ang alikabok o germs at kahit anong harmful sa ating lungs. Kaya nabubuo ang boogers o kulangot. Huwag din masyadong makampante. We really need to take care of ourselves. Laging panatilihing malinis ang paligid, mabangong hangin at malinis na bahay. Malinis na kainan, hugasan ng maayos ang mga ginagamit na utensils para safe ang ating katawan at hindi tayo magkaroon ng virus. Tama, Katie. But, how does the sense of smell work? Sa tulong ng ating sensory cells called olfactory epithelium, ang olfactory epithelium contains special receptors. At meron tayong about 10 million na receptors sa ating nose. At connected ito directly to our brain. Ang olfactory epithelium also contain smell receptor. Once na ang flavor or ang odor ay dumikit sa receptor, mag-start na itong mag-travel from sensory neurons to the olfactory bulb to the brain. Ang sensory neurons ay nerve cells or electrical nerves na nagsasend ng information sa ating brain at connected ito sa ating olfactory bulb na siyang nagtatransmit ng smell information from the nose to the brain. Sa ating sense of taste naman, ang ating bida dyan ay si tongue or ang ating dila. Every food or drink that you put in your mouth has particular chemical components. At ang chemicals na yon are detected by special receptor called chemoreceptor. Kapag ang food ay magre-release ng chemicals, agad naman itong aakyat sa ating nose. Kapag may kinakain ka, ang sense of smell and sense of taste
work together. Subukan yung kumain na nakatakip yung ilong nyo. Hindi mo gaanong malalasahan ang flavor dahil ang ating sense of smell and sense of taste are interdependent. Okay, but how does the sense of taste work? Okay, try nyo silipin yung dila nyo sa salamin. Ang tiny bumps na nakikita nyo, yan ang tinatawag na papillae. It contains taste buds. At ang taste buds allow you to experience taste that are sweet, salty, sour, or bitter. At ang ating taste buds ay mayroong very sensitive microscopic hairs na tinatawag na microvilli. Yang mga maliliit na hair ang nagsisend ng signal sa brain and the brain tells what things taste like. Okay, nagpo-process ang sensory information sa parietal lobe. Now, punta naman tayo sa ating sense of sound. Meron tayong 3 parts of ear. Ito ay the outer ear, middle ear, and inner ear. Sa outer ear or sa labas ng ear natin, we have pinna or auricle. Diyan nagsisimula ang sound waves at pupunta ito sa ear canal hanggang sa eardrums. Ang eardrum kapag nagva-vibrate dahil sa sound na pumapasok dito, nagva-vibrate din yung 3 bones na nakakonect dito. Ito ay hammer, anvil, and stapes. Sila ay middle part na tinatawag na ossicles or ear bones. Once the sound passes the middle ear through the ossicles, pupunta ito sa cochlea, yung maliit na tube na moistened or filled with liquid na connected sa inner ear. Ang sound vibrations make the fluid in cochlea like waves or parang maliit na alon. Ang cochlea consists of many hairs. And when the fluid in cochlea moves dahil sa vibration, ganun din ang hair, gumagalaw din sila. Ang hair or ang hair receptors, kapag gumagalaw, it sends signal to auditory nerves na tinatawag din itong hearing nerves. Ang auditory nerves ang nagpapasa ng signal to the brain and the brain interprets this signal as sound. Sense of touch. Ang skin natin ay ang unang proteksyon natin against sa mga dumi sa paligid natin. And it absorbs sunlight for vitamin D. Ang skin ang pinakamalaking organ sa katawan natin na may sukat mahigit 20 square feet. The skin helps regulate body temperature and it permits the sensation of touch, heat, and cold. Ang skin natin ay mayroong 3 main function. Ito ay protection, regulation, and sensation. How does the sense of touch work? Ang skin natin ay may 3 layer. Ito ay Epidermis, dermis, and hypodermis or subcutaneous. Wow, ang galing mo, Katie. Ang epidermis, yan ang nasa labas na skin na nakikita mo. Ang kanyang function is to prevent penetration by allergens and irritants. And it serves as barrier to infection. At the same time, ito ay waterproofing. Ang dermis naman, ito yung pinakamakapal na layer. Ito ang second layer of the skin. It contains fiber and elastic tissue kung saan nakakapagbigay ito ng strength at flexibility sa ating skin. The dermis contains blood vessels, hair follicles, and nerve ending, kung saan ito ang nagsisend ng information sa brain kung ano yung nahahawakan mo, kung mainit or malamig. Then, the brain and the nervous system immediately respond toward it. The dermis also contains sweat gland, kung saan dito nabubuo ang pawis at ilalabas niya ito sa epidermis or sa unang layer ng skin sa pamamagitan ng pores. Okay? Lumalabas lang ang pawis kapag mainit ang temperature. And the last part of your skin layer is hypodermis o tinatawag din itong subcutaneous. It is mostly fat.
It's made of blood vessels and cells that store fat. Ang kanyang function ay to protect our body at ang pinaka-importante ay kinokonek niya ang dermis sa bone and sa muscles. And it helps regulate body temperature. Ang fat cells sa hypodermis also store nutrients and energy. Okay, tingnan natin ngayon kung meron kayong natutunan sa video na ito. Meron akong tatlong question. Number 1, ano ang tawag sa first layer of the skin? Number 2, ano ang tawag sa second layer of the skin? Number 3, bukod sa hypodermis, ano pa ang isang tawag sa third layer of the skin? Thanks for watching this video. I hope you like it and found it useful. If you like, please give us a like and subscribe us so that you will notify when I upload another video.